May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado nyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurubana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Ngayong buntag, mga kababayan! Ang mga idol natin na nakikinig ngayon, ako, si Tito Bong! Yun. Ano ba ang nangyayari sa aking telepono? Tito Bong, parang minamaligno ka today. Oh my gosh. Ate Chrissy, Yes. ikaw ba ang dahilan ng lahat ng ito? I'll give you my mic na lang. Nako, hindi ako may kagagawa nito. Kasi we all know naman na it's your birthday today, di ba? And we love you, Tito Bong. Bakit ko naman gagawin yun? Ano ba? At saka, alam mo naman, di Ito ba ang sinasabi mong pa-birthday surprise mo sa akin? Tito Bong is a prank. Dahil dyan, di na natin padugay-dugayin pa. Aso nang i-welcome ang pinakamamahal na Pangulo natin dito sa Purok 93.9 IFM Idol! Pangulong Dagong! Hi, my loves! I missed you! Huwag mo naman akong i-prank, Pangulong Dagong. Hello, mic test, mic. Buti naman hindi nyo ko pinrank. I-prank nyo ako, patayin ko ang radyo. Hindi naman Pangulo. Ang radyo ba? Ang radyo. Anyway, mayong udto Luzon, Visayas, Mindanao, and most especially Nako. Di ba nag-usap na tayo, Pangulo? Wala nang ganyan. Lagi mo na lang ako sinasaktan. Tito Bong, hindi ko na kaya. Kaya mo yan, Ate Chrissy. Basta ba may mga hayop na naka-witness sa inyo? Tito Bong, kasi ako, pag nagmahal ako, talagang love na love ko. Bakit Ganun na ba? ganyan, Pangulo? Ayoko na may kahate. love na love mo, ha? Iniwan mo nga eh. Ay, grabe ka. Magsumbong na nga kayo, Nakainis ka. Sorry. Ibig ko sabihin, ito, naimbag na bigat ka na kayo. Maray na aga sa inyo, nagabos, mga Bisaya nga naminaw. Ay, uto ka niyo. Tinatawanan mo naman ako, Pangulo, Patay tayo sa boss natin, parang tinuturo ka na, ma'am. Okay lang yan, ano ba? Anyway, Tito Bong, birthday mo rin daw ngayon, balita ko, tama? Tama, Pangulong Dagong. Happy birthday sa'yo. Napakagara ng suot mo ngayon. O, di ba? Mukha siyang kagalang-galang today. Kapitag-pitagan. Ang gara, pero sa Bisaya pa, gara kay gnaw. Anyway, this time around, let's begin. Oras na, mga kababayan, para sa inyong mga iba't ibang klase na inyong mga sumbong. Unang sumbong, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isumbong ko lang ang sarili ko. Bakit? Bakit naluluha na ang mga mata ko sa kakatawa sa inyong programa? Napakasaya po kasi ng programa ninyo sa IFM Idol. Dami kong napapasaya. Bakit? Ikaw ba ang host ng programa? Danny Taro ng Pasong Tamo,
Quezon City. Danny, sir, magandang araw sa iyo. There are two kinds of tears. Actually, tatlo pala. 3 kinds of tears. Number 1 is tears of sadness. And then number 2 is tears of joy. So which Ngayon, is... masaya siya. So, sa tears of joy siya. Pero tatlo yan. Meron pang tatlo. Ano yun? Tears of the sun. Hindi ba movie yun? Yung tears of the sun. Oh, yes. Kala ko yung tears of joy. Next. Isa bang sumbong, Tito Bong, Pangulong Dagong at Ate Chrissy. Isumbong ko lang ang kumpare ko sa sobrang lasing niya na shoot siya sa kanal. Kaya tuloy, hindi na ako nakaihi. Kawawa naman. Ano po ang gagawin ko, Pangulo, Tito at Ate? Tansyong po ito ng Bagumbong, Caloocan City. Alam mo, Syong, yung Nako. kumpare mo kasi pag nalasing, iniisip niya, butiti siya. Kaya dun siya sa kanal umuwi. Naalala niya, nandun na siya sa kanal, tao pala ako. Kaya umalis na lang siya sa kanal. Nakakaloka. Yung kumpare? Hindi, yung butiti. Lasing na eh. Si kumpare? Hindi, yung butiti. Ay, magaling kaya lumango yun sa kanal. Yung butiti? Si kumpare. Ibig mong sabihin, Ate Chrissy, Ano? sumisid siya. Yung butiti? Oo. Oo. Hindi, si kumpare. Hindi ko na kinakaya. Naki-birthday nga lang naman yun. Si kumpare. Yung butiti. Kaya sobrang busog. Sobrang busog niya. Ni kumpare. Yung butiti. Malaki daw ang tiyan niya. Nang butiti. Si kumpare. Lasinggero eh. Si kumpare. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy? I-shoot mo na. Okay, the sumbong is from Lady Sparkle. Pangulong Dagong, Tito Bong and Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po ang aking mani. Opo, ang mani ko pong nilaga. Dali, ako may lumusot na mani sa ilong ko. Galaw-gaw ng mani, anak. Yung mani ko pong nilalaga. Bakit? Yung iba po kasi luto. Pero yung iba hilaw. Tapos maalat po. Yung ibabaw pero matabang po yung mani ko. Ano po ba ang aking gagawin dito sa mani ko? Salamat po, Pangulo. Honestly, ma'am, I have no idea how to cook mani. Kasi hindi ko pa na-try magbenta ng mani. Ang na-try ko lang ang kumain ng mani. Oo nga. I think there's a logic between that, Ate Chrissy. Yung asin niya hindi na scatter ng maayos. Hindi na mix ng maayos. Baka nga. Meaning to say, may area na matabang, may area na maalat. Yun yung matabang na area, yun yung blind spot. Hindi tinamaan ng signal ng asin. Baka naman kaya nagmamadali siya, no, Pangulo? Kaya nga, nagmamadali ka, kaya hindi naluto. Yung mani. Yung asin. Ibudbud mo lang yan. Yung asin. Yung mani. Minsan ginaganyan ko lang yan. Yung asin, Pangulo. Hindi, yung mani. Pang-preserve daw yan, na. Yung asin? Yung mani. Di ba nilalako yan ng mga tindero dyan sa EDSA na umaakyat sa bus? Oo. Yung mani. Hindi, yung asin. Bumili nga ako eh. Ng asin. Oo. Ay, pampawala daw yan. Ano, Nang ma'am? masamang espiritu. Yung asin? Yung mani. Sa amin talaga malakas, masarap ipulutan yan. Yung mani. Yung asin lang talaga. Pobre lang. May alam ng taga Davao, pobre lang ako. Next. Isumbong kay Pangulong Dito tayo sa Dagong. cellphone.
Eto naman ang isa pang sumbong mula sa ating mobile phone. Okay. Hello, Idol. Hello? Anong nangyari sa signal mo? O ba't parang di ka nagbayad ng line mo? Gusto mo ako magbabayad? Hello. Ano? Hello, Idol. Ayan, pangalan mo, sir? Si Tatsuki, Idol. Tatsuki. Tatsuki. Maramag nakatunog og Tatsuki. Taga saan ka? Taga saan? Idol. Hanap ka ng signal touch kay... Hello? Taga saan ka? Nawala siya, Pangulong Dagong. So isa lang ibig sabihin nito. Nako, iniwan tayo. Touch. Can I touch you? So, what is touching? Taga saan ka? Taga Pasig, Idol. Pasig. Anong trabaho? Restaurant, Idol. Restaurant. Tinrabaho ka ng restaurant? Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Idol, isumbong ko lang yung pinsan ko. Bakit? Kasi araw-araw naglalasing kahit walang pambili ng pera. O pambili ng... Sandali. Pera ang iniinom niya kasi wala pala siyang pambili ng pera. Klaruha. Ulitin mo yung sumbong mo. Sumbong na palpak pa. Sumbong ko lang yung pinsan ko kasi araw-araw naglalasing kahit walang pambiling alak. Nako. Anong gagawin ko? May iniinom rin siya, wala. Meron, Idol. May naiinom pa naman siya. Ano yung inom niya? Pera. Ganito yan. Minsan, pag wala talagang pambili, utang is the key. Doon lang naman yan, Bong. Wala kang cash, credit is good but we need cash. So, yung mga... Okay lang. Ay, siya, matubag pag yung ka, ha? Ano yun? Gago na exit na yung tindahan kasi ayaw na magpautang sa kanila. Ayaw na magpautang, nakainom pa rin. Nakainom pa rin. Agoy ka. Magkaginawa na niya ng tunnel yung tindahan, ha? Namusot niya sa ilalim. Iba? Minsan may tao talaga, Bong, na at saka Ate Chrissy, na naaamoy lang yung, maapakan lang yung tansan, malasing na. Kaya ganun siguro yung kaibigan, pinsan mo. Sige, ingat kayo dyan sa Pasig, ha? Social distancing, ha? Tayo mo ron. Sige, next. Bong. Isa bang Kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong? Sumbong na. Magandang tanghali, Pangulong Dagong, Ate Chrissy at Tito Bong. Yes. Isumbong ko lang yung anak ko. Bakit? Tanghali na, ayaw pang matulog. Tapos pag natulog siya, saglit lang, gumigising na agad. Si Rigor po ito ng San Jose, Batangas. Rigor, na-realize ng anak mo na, uy, tanghali na pala, kaya gumising siya agad. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy? Okay. I-shoot mo na. Okay, from Vince ng Malabon. Pangulong Dagong, Tito Bong and Ate Chrissy, Yes, bakit Vince. po ganito? Minsan tuyuin po ako. Ano po ba ang dapat kong gawin? Tuyuin. Basain mo. Tinutoyo. Basain mo. Basain mo tapos huwag kang magtuyo. Suka naman. Panguntra yan. Next. Isa bang Kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong mula dito sa ating telepono? Hello, Idol. Pangalan? Paul Guillermo. Paul. Taga saan? Sa Bulacan po. Saan sa Bulacan, Paul? Kayo na pong bahala. Kami na. Sige, ilagay kita sa sementeryo ng Bulacan, ha? Paul, congratulations! Kailan ka ba nawala? Hindi ko kinaya. Hindi. Congrats sa iyong bagong bahay. May blessing ba dyan? Baka naman, Paul. Paul, anong trabaho? Pahinante po. Pahinante. Basta pahinante. Wala kumain.
Kaya Pabadlong yung ka, Paul. alam mo, napansin ko, yung mga driver minsan, ang payat-payat, ang pahinanti, ang taba-taba. Parang tama kayo doon, Paulo. Oh, kasi pahinanti, malakas kumain. Sige, Paul, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Paulo, sumbong ko lang tong itlog ko. Bakit? Ang programang ito ay rated SPG. Alam mo yung patnubay. SPG? Ano yun, Pangulo? Si Pangulo Guwapo. Ayusin. ba yan? Bakit? Pinagsasabi mo? Anong nangyari sa iyong It Me Games. anong nangyari? Kasi Pangulo, pag kinakamot, namumula. Ngayon naman, pag hindi kinakamot, nalulungkot. Ano? Nalulungkot. Nalulukot? Nalulungkot. Pag kinakamot, namumula. Pag hindi naman, kumukulot. Paano ba ito, Pangulo? Ilagay mo sa tubig para magkaroon ng lumot. Baka Pangulo, baka itlog na pula talaga yung itlog niya. Oh, kasi maalat naman Oo, talaga yun yan. na. Yung itlog. Na pula. Pula naman talaga yan. Yung itlog. Hindi, yung asin. Alam mo, Paul, hoy. Hoy! Paulo. Paminaw ra ko diha. Makinig ka. Huwag mong ubusan ng pagkain ng driver mo, ha? Yung driver mo nangangayayat na, yung pahinanti, tabang-taba. Paulo, gwapo naman yung driver. Gwapo. Anin mo yung gwapo, wala nang kain. Mapas mo na, kusgan pa'y mabuang na. Tikboy, Pangulo, tikboy. Tirag chicks, tirag boy. Sige na, salamat. Kay Pangulong Domingo na Dagong. tayo mag-chismis, bida ni mo. Isa bang pahabol na sumbong Go ahead. Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong? Si Alan Bautista po ito ng SLEX. Bakit? Isumbong ko lang ang supervisor kong si Kobe Duquilla. Bakit? Pag tinatanong ko kasi siya kung nasaan ang sagot niya, lagi na lang nasa puso ko. Lagi na lang nasa puso ko, ko alam kung ano ba kasi talaga ang gusto niya. Ano ba kasi ang gagawin ko dito? Sana matulungan niyo ako. Sa puso mo. Ganyan ang sagot minsan, ma'am, di ba? Saan ka? Sa puso mo. Bumawi ka na lang, Brad. Bawi. Pag tinanong ka, saan ka nagtrabaho, Brad? O saan ka ngayon? Sa Krusty Krabs. Sabihin ko ganyan sila, no? Pangulo, ikaw, nasan ka? Nandito ako sa, tagiliran mo, ma'am. Ayokong lumapit. Ikaw, ma'am, nasan ka? Nasan ka? Nasa baga mo, papunta sa puso mo. Kaya pala ako inuubo. Anyway, mag-orasyon na nga tayo. Oras Maraming na, salamat. mga kababayan, para sa inyong iba't ibang klase ng paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Magsugod kita. Magsimula na tayo. Let's start! Ato ng sugdan atong Orimos. Simulan na natin ang Orimos. Sabay-sabay bigkasin ang Onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Onod, bokog, bokog, onod, boto, laman, laman, boto. Orasyon kay Sir Dino ng Canto Pares na welcome back, pati na rin kay JM Basilio na kasama daw ni Bars Montenegro ngayon. At happy birthday na rin kay Robbie Khalil Bekbek ng 6th birthday today. Belated happy birthday, pati na rin kay Rika May Bingbing ng Lipa City. magpapansit kayo. Dagang salamat sa imong pagtutok, Paul Bingka.
bingkal og mga bingkal family na naminaw daw karon ng tropa ko na bumati pa ng happy birthday na si Carlo Chudoro tsaka sa papa ko na nandyan sa San Vicente, ang brother ko na si na nasa Windward Hills Subdivision sa Dasmariñas, Cavite, at lahat ng mga tropa ni Noxy Rocha at Abrien Rocha, mga Rocha family. Baby Rocha. Ang akong pag-umangkon na nag-birthday din na si Jay Lara from Armo at Rocha. Si Jay Lara na taga Salitran, Dasmariñas, pati na si Jay Armo, at nagla-laugh tripping daw sila, Pangulo. Antayin niyong bumaba ang tama. Joben Subala, nasan ka na? Hindi ka na nagparamdam sa amin. At kay JLB Garment sa Las Piñas, araw-araw nakikinig habang tumatawa. At habang tumatawa ay nananahi pa sila. Ingat baka matahi ang inyong mga bibi. At lalo na sa Albino family sa Palmera, Kipian, San Jose del Monte, Bulacan. Happy birthday umano kay Papa Charles. At lalo na sa kay Biko family, kay Gerald, kay Biko at Kuya John. At kay mga taga Danya Bake Shop. At ang Adtuon family, Bisera family, Milianis family. Magluto na kayo. Ginugutom na ako. Paorasyon din sa mga Lala Move Riders at pati na rin kay Ma'am Corazon and Yolanda ng Coffee Roti Coffee Shop. Binabati ko rin sa orasyon na to lahat ng Team Puyaters, kay Marvin, Matulog kay na kayo. Shine, Matulog at kay na kayo. Mars. Matulog na kayo. Si Charlie na girlfriend ko at si Jeff na artist ko, gikan na kay Darren Ice Go. Michael Expander at si Brian Mikusa, Marlon Gukman, kay Bernie Kigol, Kagol. Birthday po niya kagahapon. Sorry, nalipat ko. At sa lahat ng mga kababayan natin nakatutok ngayong umagang ito, Hendrix Kaday, si Melvin Lucanyas nagbati din ng isang happy birthday. Manlibre ka na. Oras na mga kababayan at mga idol para sa ating pinakamamahal na last talk. Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Inaabangan to ni Ate Christine at Kuya Jerry Simeon. Si Jerry Casio din itong last talk. Last talk. Oo, kaya na. Last talk? Last talk. Akala ko last talk. Saka na tayo tataya, Pangulo. Minuto. Na-shoot na natin. I-shoot diri o. I-shoot diri o. Ano sasagot mo, Ate Chrissy? Ano? Na-shoot na. Na-shoot na! Pangulo, kailan mo ba isushoot? Agoy kagilok. Last talk, Pangulong Dagong. Go ahead. Gatas o gata? Gatas. Isa lang ang piliin mo, Pangulo. Gatas nga. Ang gatas naging gatas. Di ba iniinom mo yan nung bata ka pa, Pangulo? Yung gatas? Hindi, yung gata. Kaya pala may bulato si Pangulo. Kaya pururot ng tiyan ko. Dahil sa Gata yan, Pangulo. gatas. Ate Chrissy, Yeah. last talk. Go! Cake o chocolate? Cake na lang. Iyan ba ang pangregalo mo kay Papa Charles? Ay, gusto ba ni Papa Charles? Huwag na, ma-reflux din yan. Last talk, Pangulong Dagong. Relo o wall clock? Wall clock. Yan ba ang... Kasi ayokong malabo. Maliit lang. Buti na wall clock. Isabit mo sa liig. Di kita ang oras. Pati pa yung kasalubong mo. Ay, tama. Alas 12 na pala. Sharing is loving.
Hindi na kailangan magtanong, Pangulo, anong oras? Oras na para bumili ka ng relo mo. Ate Chrissy, last talk. Okay. Luha o ulan? Luha na lang. Umiiyak ka ba, Ate Chrissy? Oo, kasi ayaw pa ako sagutin ni Pangulo Akala ko ikaw Lagi na lang yung mga babae niya from the past. Ma'am, huwag ka nang umiyak, ma'am. Kasi naman, Pangulo, kailan mo tatanggapin ang aking pag-ibig? Tito Bong! Wala nang chance, Ate Crazy. Dahil kausap ko ngayon ang pag-asa. Uulan daw ngayon ng mga luha mo. Okay lang, mahal pa rin kita, Pangulo. Sandali, ma'am. Ano yung nasa gilid ng mata mo? Low pressure area yan? Ano pala? Tail end of the cold front. Next. Last but not the least, Pangulong Dagong, last talk. Go ahead. Mataba o maalat? Rehos man yung maka-high blood. Doon ako sa maalat na lang. Natikman mo ba kagabi ang isang maalat na bagay, Pangulo? Totoo. Anong klaseng bagay yon? Talaba. No comment. Puno ng asin. Yung talaba. Yung tahong. Anyway, maraming salamat. Tito Bong, happy birthday sa iyo. Happy birthday, Hindi ko po birthday. Papa Charles! Si Hindi Papa ko po Charles pala birthday ang ngayong birthday. araw na to. Si Papa Charles ang may birthday. Ang birthday ko ay every January. Di kailan ka ba na simula? Yun na yung birthday mo. Ayaw mo November 1? Ay, wag na. November 2. Maraming salamat, Tito Bong. That ends our last talk. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Ako, si Idol Tito Bong. Together with Ate Chrissy! Ako naman po, si Pangulong Dagong. Maraming salamat at maging malinis sa katawan at sa kapaligiran upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras 4 after alas 12. Musunod na Emotions on I with Daddy Dong and Iska Morena. That time check was brought to you by Joy. Bye. Purong patak, bisang katutak.